Good morning, guys! 4 days na wala akong vlog. Hindi, 3 lang pala. Pang 4 dapat ngayon, pero ayun, since may boses na ako, lumabas na yung boses ko, vlog na tayo. Namiss ko na kayo eh. Kayo, kumusta kayo? Pasensya na. Natuluyan tayong nagkasakit, guys. Hindi kinaya ng katawan. Pasara nga yung yung pinto. Makita ko ng kapitbahay namin, magtaka, kausap ko camera. Anyway, dito na si Daddy. Hi, Daddy. Hi, Daddy. Umuwi siya sa kanila. Ilan days ka doon? 3 din? 3 days din siya doon saan? Ha? 2 fix. Basta 2 to 3 days siya doon. 2 to 3 days. Kapon, dito ka bali Di. Basta 2 nights siya. 2 days and 2 nights. Ayun, 2 days and 2 nights siyang nasa Pasig kasi inayos niya yung TV ni Mami, yung TV Plus. Yun. Tapos, binigay niya na doon yung monitor niya sa kwarto namin sa bahay. Di ba malaki yung monitor niya? Binigay niya na doon kasi oldie na yung doon. Yung TV nila. Mano pa yung kay Chris, no? Mas matanda pa yung kay Chris, no? Yung TV na yun sa bahay, sa Pasig. Ayun. Chris na sumira. Si Chris nga sumira, pipindot yung mga buttons eh. Ayun. Kaya, pinalitan niya. Binigay niya na yung monitor niya. And then, kinuha na rin niya yung mga, yung PC niya sa taas nga. Balak niya nang ilagay dito. Kaso, hindi pa kami makapag-ayos. At baka mabinat ako. Char! Nagawa ako ng pasyente. Kung nung sa akin. Pinano pa niya man ako kagabi ng Bactidol. Pinamumog niya sa akin. Ang pait-pait pala ng sobra. Hindi naman para enjoy mo yun. Kahit yung... Pero nakatulong naman. Kasi ngayon, walay na. Konting na lang guys. Konting ubo na lang. Yun. And then... Wala na. Di na masakit yung ulo ko. Kasi uminom din ako ng gamot kagabi. Bago natulog. And then ngayon, nag-breakfast kami. Kumain ako ng shin ramen. Di ba napaka-anghang nun? Sabi ko, di pa mamatay itong bacteria na ito sa lalamunan ko. Ewan ko na lang. So, ayun. Wala na pakangat eh. Nag-try din ako nung Deflam. Pala may nag-suggest sa comment section. Tapos sinuggest din ni Dalton tsaka ni Joy. Bumili ako ng Deflam. Kaso naman, ba't ganun? Di ko maramdaman yung ngala-ngala ko tsaka yung dila ko. After matunaw nung parang candy lang siya na parang strep-60. Pero di ko maramdaman parang parang anesthesia yung kinain ko. Ayun, di ko na inulit. Strepsils na lang ngayon. Binili na ako ni Daddy. Dala niya kahapon ng gabi pagdating niya. So, yun lang guys yung kaganapan sa buhay namin. Wala naman bago. Nagpahinga lang ako for 3 days. Hindi nga halos pahinga eh kasi natampakan kami ng big orders guys. So, nandun ako sa kabilang bahay. Nagbibilang, nag-aayos, nag-sticker. Yun, nag-prepare ako ng mga big orders kasi yay! Dumadami yung natin, yung resellers natin guys. Nakakatuwa. Which is yun naman talaga yung aim ko na dumami yung resellers para makatulong din. Kasi mostly, yung mga reseller is college student or stay home mom. Yung mga gusto lang mag-resign sa mga trabaho nila. Yung mga ganun, diba? At least nakatulong tayo kahit papano. So, ayun, nakakatawa. Ang dami ng talaga, reseller ng RMK. So, ayun lang. And, wag nating abusuhin guys. Baka mamaya mamalat na naman ako. Yun. Nakaramdam kasi ng kaginhawaan kaya camera agad. Pero nung wala talaga boses, di ko magawa. So, ayun lang naman yung ganap guys. And then, si Poknat is paliliguan ko ngayon kasi haalis ulit kami ni Daddy. Hindi pala ulit. Naalis kami ngayon. Kasi last na alis namin is nung kailan yun? Saturday pa na, Daddy? Yeah. Saturday pa. So, alis kami today kasi magdidit kami. Saan tayo magdit, Daddy? Sa Japan. Sa Japan. Hindi, manonood kami ng, ano yun?
a dog's purpose. Ayun siya. Kinukuting-ting niya yung vape niya. So, yung bala ko sana yung yung 50 shades. Niyaya ko siya. Nood tayo ng 50 shades. Sabi niya, yung na lang, yung a dog's purpose na lang, mas maganda daw. So, okay, may dog eh. Di, sa dog tayo. Kaya paliguan ko muna si Poknat. Sila naman guys, sila mga aso doon sa bahay. Huwag niyong halalahanin kasi nasa mabuting kamay sila. Alaga sila ni Jackie, alaga sa pagkain, laging may tawag dito, laging may supply ng food. Pinibigyan ko ng, kumbaga may allotted na allowance. May allowance yung mga dogs para sa pagkain nila. So, kaya kung titingnan nyo sa personal, ay nako, grabe, ang syusyuba, ang lulusog, ang lalaki, kaloka. Ito na lang si Poknat na lang yung binibigyan ko talaga ng attention ngayon kasi medyo ba siya mahina, yung parang nga yung paa niya, parang nalumpo siya. Yung ginawa ko, sabi ng doktor nung dinala namin sa vet is wala naman daw sakit, natural lang daw yung baka kulang sa calcium. So pinainom ng gatas, and then binigyan ko na ng vitamins, silin, pinagsisilin ko siya ngayon. And then, yun, patuloy pa rin yung niya guys, yung pagbigay ko sa kanya ng protect na spray, and then yung pagpahid ko sa katawan niya ng Amaze Balm. Kaya, okay naman, may improvement si Poknat. And then, yun, niya na yung paa niya, na-straight niya na din. Kasi nilagyan ko ng karton, yung hard na karton ba, parang pag sineswerohan tayo, ay nilagyan ko siya para hindi gumano, hindi ma-fold. Kaya nakatayo na siya. Although, medyo pa rin siya kasi nangangati pa rin talaga. Ang tagal nga matanggal. Hanapin ko yung may nag-comment din kasi sa inyo na parang may gamot na sinabi siya. Hanapin ko kasi ni-screenshot ko na yun eh. So, mamaya baka bilhin ko. Ayun guys, 7 minutes na naman yung kakadaldal ko. Diba? Enough na daw. Later naman at baka iwanan na naman tayo ng boses ko. Yun. Pakaligo ni Poknat is maligo na rin kami. Kasi it's almost lunch time na. Nagluto din pala ako ng beef steak. Kasi ang Poknat guys, maarte. Ayaw ng pork na. Ayun, bumili ako ng liver nung Monday yata. Kasama ko si Chris, pumunta kami store. So, yun lang. See you later. Ito yung niluto kong guys, pork steak. Medyo na yung term niya, taba-taba. Pero, hindi naman masyadong mataba. Ayan. Ewan ko ba't may nagbubo pa rin sa kanya. Yun, and then, ko lang to. Ilaga ko lang para may maiwanan na pagkain si Chris. Kasi may tira pa naman doon yung sa breakfast. And then, kahit naman sa batang yan is kinakain. Sabi ko nga, pati egg mag-boil ako eh. Pero ito na lang muna. Para mamaya pagdating niya, may makakain siya. Lagyan ko lang milk. Ang bango. Wow! Baka hindi umabot kay baby. Joke lang. Para kay Chris talaga yan. Iwanan ko pa. Hindi na ako magsaing ng kanin. Baka mapanis na naman. Ayun, sobrang convenient niya guys. Micromatic. Yun. Low and high lang yung niya. Yung temperature niya na Yun. Makakaluto ka na dito. Dito na ako nagluluto actually ng noodles. Tapos egg. Hard-boiled egg. Tapos mga ganyan. Yan. Tapos nag-iinit ng tubig. Diba? Sobrang convenient niya. And matipid lang sa kuryente. Kasi ang gas ngayon ang mahal. So pag kailangan mo lang naman konting mainit na tubig, dyan mag-iinit. Yun. Yan. Pinabili ko si daddy ng malunggay. Sabi ko isang ganito lang. 5 piso. Mabinili ba naman 4? Iulam ko na lang daw yung iba. Chonggo talaga tong isang to. And ayun na si Poknat. Uy! Nangyari sa'yo? Ha? Nangyari sa'yo, Poknat? Kaligo na yan, guys. Ayan. Ito na yung mga malunggay na yun. Pawalisin ko pa eh. How are you, Poknat? Ayan, nakaligo na siya. Tapos, inano ko siya ng malunggay. Inano ko siya. Sa pam ko lang. Pinanong-ganong ko. Para kumataas. And then yan, may katas siya. Yun ang pinang-ano ko Poknat. Kaya rito, may katas pa be. Halika rito, dali. Sayang pa yun. Yun natin sa noo mo. Ay, aray ko! Bad! Nangangagat ha? Bad ka, nangangagat ka.
Sobrang ano pa siya. Ang dami kong nangangati sa kanya. Hindi siya mapakali. Stop it! Paknat! Ayan, tapos, ang gusto, toing? Para ka ng ano dyan. Ha? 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 Yan, gusto niya lagi malinis yung ano, yung higaan niya. Ayaw niya nung basa or may something na mga kinainan niya, mga tira-tirang food. Yan. Kaya sinapin ako din dito. Dito siya kumakain. Uy. Tigilan mo na yan. Colors. Pero at least makinis na siya. Tingnan niya yung balat niya. Tapos okay na rin yung ano niya. Yung paa niya. Konting hilot-hilot na lang. Na, Poknat? Di ka pa nagpupupo ilang araw na, Poknat? Ano ba? Constipated ka ba? Aray ko! Don't bite me! Ha? Aray ko, aray ko. We're here guys sa ano, Light Mall. SM pa rin naman to, di ba? Ayan, may ano dito, may sinihan. Dito na kami manonood ng sine. In-order ko na yung ano, yung pag dito? Basta yung order. Tapos pick up na lang. Malapit lang naman kasi dito. Habang pinaprepare nila. Nood mo kami sine ni Daddy. Ano? Paano malalaman, Daddy? Lunch muna kami guys dito sa ano, Eduardo's Seafood Sensation. Yan, may peri-peri something sila dito. I'm with Daddy. Smile. Ngek. Ayun. Lapit lang sa ano, sa LRT. Ay, MRT, Bondi Station. Ayun. Unfortunately guys, tatlo ang ano dito. Tatlo ang sinihan. Kaso wala yung, ano yun? Dog. Ano yun? Dog's purpose. Dog's purpose daw. Wala dito. So, sa MOA na lang kami ni Daddy. Manonood. Uwi muna kami. Huli namin yung stocks. Tapos uwi kami. And then, yun. Nanood kami. Kasi tonight, at di ko alam kung midnight. Pero usually midnight si Shirley yung nag-pick up ng mga stocks niya para iwas din sa iwas traffic. Okay na naman yung traffic talaga sa ayun, naman mamaya sila. Hindi ko alam kung sana mabuta na namin siguro sa bahay para isama namin. Chicken paella guys, yung sa akin, and for Daddy spaghetti bolognese lang. Tsaka may burger siya. Ayun, kain na tayo, gutom na ako. Ito na pala yung ano niya eh. Borger niya. Kanyang borger. Looks masarap naman. Kanya nga. Kain tayo. Dito kami guys sa medical city clinic. SM Light Mall. Papacheck up lang sa anak. Si Daddy yun. Kasi ilang matagal niya nang iniinda yung likod niya. No, mga 6 na buwan. May 6 na buwan. Ngayon lang magpapacheck. Yung likod niya, saka ano niya yan, legs niya. Yung sabi ko sa kanya. Sa gym siya nung nag-aaral. For home guys, hindi kami natuloy sa ano. Magpa-check up. Nandun na sana kami, nakapila na. Kaso, ang tagal, kaloka. Ay, kailangan ko yung mga stock. Kasi nga may kulang yung i-deliver namin tonight. Ayun. Uy na kami. So, yung Daddy, sa MOA na lang daw kami manood. Yes, baby, baby. Para mo tablet. Bakit? Webes pa lang ngayon, iho. Kalusot ka na naman. Yung pinapanood nyo guys, 3 beses niya na yata o pang-4. Pang-ilan? Palima. Pang-5. Daddy, talagang dito pa umutot ka na nga. Yeah, baby. Kaloka to. Ayun, later na kami ulit alis at CR daw siya. I made you out of love. Yan tayong Cornage. You're fake. Some very Pang-5 na, hindi mo pa rin ano. destroyed you out. Maganda nga yung storya. Maganda daw yung story eh. What could have made him so despised? Your Hey
guys, ayun, tapos na yung movie. Walang a dog's purpose. Kaya nauwi kami kay John Wick. Ayun, may dog pa rin naman si Mr. Wick. Kaya na-enjoy ko yung movie. And bitin. Bitin siya, may part 3 pa. Ayun, dito na kami sa EDSA. Ito yung meeting place namin is si Sherlyn. Ayan, reveal. Natago na lang sila. Mukhang ayan na, nakita ko na. Ayan ang order niya, bongga. Ayan, twice a week yan ang order. Twice a week. Twice a week. Excuse me guys. Guys, kailangan na uminom ng gamot. Wala ka magaling na ako. Nagmamagaling lang pala. Ay, wala pa. Wala ko sila na nakita ko na gamot.